Magandang gabi, Pilipinas! Kami ang mga patrol ng Pilipino. Nagbabalita at naglilingkod sa inyo saan man sa mundo. Live mula sa ABS-CBN News Center, Manila. Ito ang TV Patrol Sabado. Magandang gabi, Pilipinas. Ako po si Alexandro. At ako naman po si Bernadette Zambrano. Narito ang detalye ng mga balita.